Bago natin i-take up one by one ang justify circumstances, punta lang muna natin ang sa Article 12, especially yung mga circumstances, so that we can make the necessary comparison between Article 11 at saka Article 12, that is the exempting circumstances. So ito yung mga circumstances na makita natin sa Article 12. So, ang memory aid natin ay imimi, istako, imin. So, we have imbecility or insanity, and then minority, that is 15 years old and below, absolute to siya. And then, sa number 3, another minority, that is over 15 years old, but below 18 years old. Acting without discernment. Ito siya ay disputable, kasi pag over 15 years old na, pero below 18 years old, titingnan ngayon ang possibility na sa pagsagawa ng act, there was, whether or not there was discernment. So, sa number 2, ang minority dito, hindi tinitingnan ang meron bang discernment. So, number 4, we have state of necessity. We have accident without fault or intention of causing it. Actually, ang sa number 4 dito, sa Article 12, comparable siya sa paragraph 4 sa Article 11 or justify circumstances. Kung natandaan nyo pa sa paragraph 4 na na-discuss natin kanina, state of necessity din yun, no? Nung ang ginawa ng mga bumbero, nung ang apoy ay papunta na sa paint factory, ang ginawa nila, binuldoze nila ang mga kabahayan na nasa gitna, no, ng nasusunog ng mga bahay doon sa unahan at saka sa paint factory. So, yun ang tinatawag na state of necessity. Ang ibig sabihin ng state of necessity, nasa tinatawag na matinding pangangailangan. Nasa sitwasyon ng matinding pangangailangan. So, may kailangan gawin at saka para mapigilan ang isang malaking sakuna or mga pangyayari. So, dito sa number 4, state of necessity, accident without fault or intention of causing it. We will take that up in more detail pag i-discuss na natin ang detalye sa Article 12. So, number 5 is compulsion of an irresistible force. Number 6, impulse of uncontrollable fear. And then, number 7, when prevented by some lawful or insuperable cause. So, ang memory aid natin ay imimi, istako, imin. So, balik tayo sa Article 11 so that we will take up item by item the circumstances of justify circumstances. So, we will start with the first circumstance of Article 11, that is self-defense. So, the coverage of self-defense includes the right to honor. So, pag sinabing honor, yung dangal ng tao. Defense of property. So, requirements to be invoked. There was an attack upon the property, even if no attack against the owner of the premises. And all the elements for justification must be present. So, in the right to honor, kung ang tao ay siniraan, pwede din siyang gumante ng paninira sa tao. But katumbas lang more or less, no, sa paninira. So pag ang tao ay siniraan at saka ginawa niya, pinatay niya ang taong naninira sa kanya, hindi na yun self-defense. Ang self-defense dito na mangyari kung merong more or less kung ano yung ginawa laban sa kanya, yun din ang ginawa niya sa tao. So, ang sa defense of property rights, so halimbawa kung inablot sa'yo ang cellphone mo,
So there was an attack of your property, kahit walang attack sa yung pagkatao, meron kang right to get the property back from you. Pero, you do not have right na patayin ang tao na nagnakaw. Huh? So, ang ibig sabihin dito sa defense of property rights na hindi kailangan na merong attack sa pagkatao ng may-ari ng property. Kung inatake ang property, walang attack sa may-ari, ang may-ari ay meron siyang right na kunin ang property na nakuha sa kanya. Pero hindi sa pamaraan na magresulta sa pagkasawi ng buhay ng nagnakaw. Except lang kung sa pagnakaw ay merong tinatawag na atake din sa kanyang pagkatao. So, may attack sa kanyang pagkatao, merong namiligro ang kanyang buhay, then pwedeng gawin niya ang not just defense of property rights, kundi defense of his life. So the subjects of self-defense include defense of person, so sa kanyang pagkatao, meaning sa kanyang buhay o sa mga laban sa injury. Defense of rights, so the rights of the person, no? So like for example, right to liberty. Defense of property sa nabanggit na natin. And then defense of honor. So apat yan, no, ang tinatawag na entitlement of self-defense. So defense of person, defense of rights, defense of property, and defense of honor. So there are requisites to remember bago masunod ang tinatawag na self-defense. So kailangan yung i-memorize ito kasi tinatanong ang mga ito sa board examinations. Now, so we have the first one, unlawful aggression. Ito ang pinaka-importante sa lahat because walang mangyaring pagdepensa kung walang aggression, walang atake laban sa taong dumipensa. So, this is the very first and most important requisite. Kasi pag wala ito, wala din ang ibang requisite. Pangalawa is reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. So, ito yung makatarungan na kailangang gawin, no, na pamaraan para mapigilan o para masupil ang tinatawag na unlawful aggression. And the third one is the lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Ibig sabihin dito, dapat walang tinatawag na sufficiente na provokasyon. Yung minsan, ang isang tao ay atakihin ng isang tao kasi siya ang nang-uudyok na atakihin siya. So dapat yung taong dumupensa, hindi siya ang nag-udyok, no? Kung nag-udyok man siya, pero hindi yan matawag na sapat na pang-uudyok. No? Kasi pag merong sapat na pang-uudyok, kung kaya't siya ay inatake, walang self-defense. Kasi ang tatlong requisites na to must be present. So, the first one, again, unlawful aggression. And then, pangalawa, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. So, ito yung makatarungan na kailangan gawin, no, na pamaraan para pigilan or supilin ang pag-atake. And then, walang tinatawag na sapat na
pang-uudyok na nagmula sa taong dumipinsa sa kanyang sarili.